Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Lezie Belen channel. So kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para update ka sa akin pang mga tutorial video na i-upload. And don't forget to like, comment, and share. So, for this video guys, ituturo ko sa inyo so paano mag-download ng sound effects. So, at anong application ang aking ginagamit para makapag-download ng different na sound effects sa aking mga video. So, ayan guys. So, kailangan lang mag-download lang po kayo ng apps na to. So, sa inyong Google Play Store. So, mag-download po yan ng libre. So, and then, magagamit din po natin yan ng walang registration or chemical na ginagawa. So, madaling lang mag-download. So, sobrang bilis lang. And then, mga popular sound effects din lang yung makikita natin doon. So, yung mga sound effects na ginagamit ng mga sikat na YouTubers. So, immediate. So, ayan guys. Let's go. Just keep on watching. Application na gagamitin ko, music downloader. Mag-download lang po tayo nito, available sa Play Store. Search natin sound effects for vlog. No copyright. Lagyan po natin ng no copyright yung isi-search natin para sureball na sureball. Then yan, lalabas na yung mga sound effects na gusto nating ilagay sa ating mga video. Pag may violet na paaraw pababa is hindi pa nada-download. Yan, download natin. Download. So, damihan natin para the more the merrier. Pag naka-yellow naman na araw pababa is na-download naman na. Na-download ko na yun. So, ayan, hanap lang tayo ng marami pa. Sobrang dami guys ng papagpilian na skin.
dire-diretso lang guys. So, sensya na guys, medyo mahaba. So, pinapakita ko lang sa inyo kung gaano karami yung sound effects na mata-download dito sa music downloader na ginagamit ko. Sound effects for vlog. And then guys, share ko lang din na available din dito yung mga ibang music kung kayo ay mahilig sa music. So, pwede rin natin i-download dito. Mga kanta ni, mga song ni Moira, yung mga sikat na song, OPM. Available din po dyan sa music downloader. Ayun na guys, nasa music file ko